okay lang kung manipis. Tapos takpan. Hindi kasi may... Ako, mas na... Pag humaba na po ako, magagamit ko na yung tuluyan. Takot. Oh. Madali lang pala yun. Kung paano nyo siya ma'am inikot, ganun nyo din siya tatanggalin para hindi magbuhol-buhol po. O nanay, pwede pala sa ating dalawa yan eh. Ano? Sa Ano yan ma'am, maximum ng... Ilang minutes Ano, pa mga... lang. Pagsagay nyo ng 4 minutes yata eh. Meron siya dito eh, 4 minutes. Nakalagay. Yun. Ayan. Ito lang naman ang maganda pang supply. Pag yan lang, ano lang yan, 1,000 lang. Pwede mati.